Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po ng Biyernes sa inyo. Ako po si Sheila, isa sa marami ninyong tagapakinig dito sa Valenzuela. Sumulat po ako kasi napakinggan ko po yung kwento ni Lola na nilibre ng pamasahe ng magtataho. May halos kapareho po kasi akong karanasan at nais ko pong ibahagi po sa inyo. Nangyari po ito last month. Bagong sweldo ako noon kaya bago ako sumakay ng bus pa uwi, bumili ako ng isang kahon ng donuts. Simpleng reward sa sarili matapos ang ilang linggong puyat at pagod. Magandang sorpresa din sa pamilyang naghihintay sa bahay. Habang nasa biyahe, tahimik kong pinapanood ang mga buildings na dinadaanan namin. Iniisip ko din kung anong flavor ng donut ang una kong kakainin pagdating sa bahay. Doon ko napansin ang konduktor ng bus. Halatang pagod, tagaktak ang pawis, medyo paus na ang boses sa kakatawag ng pasahero. Pero bawat abot ng tiket may kasamang ngiti. Bawat tanong ng pasahero sinasagot niya na maayos. Nakakatuwang pagmasdan na kahit halatang mabigat ang araw, pinipili pa rin niyang maging magiliw. Maya-maya tumunog ang cellphone niya. Hindi ko naman sinasadyang makinig pero naulinigan ko ang usapan nila ng anak niya. Tinatanong ng bata kung nakabili daw ba ng donut ang tatay niya. Saglit na natahimik ang konduktor bago sumagot. Hindi daw siya nakabili kasi kapos. Sa susunod na lang daw. Ang igse at ang simple lang naman ang usapan nila pero parang may kumurot sa puso ko. Napatingin ako sa malaking kahon ng donut sa kandungan ko. Hindi ko alam kung ano ang pumasok sa isip ko pero nung pababa na ako, inabot ko yung isang kahon ng donut sa konduktor. Sabi ko para po sa anak niya. Nagulat siya at ilang beses tumanggi. Pero sa huli, tinanggap niya din. Yung ngiti niya, abot hanggang mga mata. Pagbaba ko ng bus, magaan ang pakiramdam ko. May saya sa puso ko na hindi ko maipaliwanag. Pagdating ko sa bahay, may isang malaking cake sa mesa. Birthday daw ng boss ng kapatid ko at pinauwi sa kanya ang isa sa mga cakes dahil maraming nagpadala. Saktong-sakto, may panghimagas kami. Ang nanay ko naman halos hindi mapakali sa tuwa. Nanalo daw siya ng cash prize at grocery pack na sinalihan niyang Zumba contest sa barangay. At ako, habang kumakain ng hapunan, nakatanggap ng bagong project sa side job. Ibig sabihin, may siguradong extra income. Napaisip ako sandali. Yung binigay kong isang kahon ng donuts, parang ang daming balik. Para bang may umiikot na kabutihan sa mundo. Hindi naman ako nagbigay dahil umaasa akong may kapalit. Pero minsan, ganun yata talaga ang buhay. Kapag may pinasaya kang iba, may paraan ng mundo para ibalik yun sa'yo. Ika nga, what goes around, comes around. Nung araw na yon, mas naniwala ako na kahit gaano kaliit ang kabutihang gawin mo, may mararating yun. Minsan sa ibang tao, minsan pabalik sa'yo. Umuwi ako ng walang donuts,
Pero dumating ako ng may maraming dahilan para magpasalamat. Salamat po sa pagbasa at pagbahagi ng sulat ko sa mga listeners po ninyo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Sheila. Sheila, yun yung pinakamasarap na donut na nabili mo Correct sa buong ka. buhay mo. Grabe, kasi yun yung donut na nagbigay na sa'yo ng isang napakalaking ngiti, nagpagaan ng puso mo, at naging dahilan kung bakit naiwasan mo ang diabetes. Tama. Diba? Ang ganda naman ng kwento mo. It's such a nice story to end the Yes. working week, 'di ba? Oo. Para sa lahat ng mga napapagod, parang gusto nang magreklamo sa mga bagay-bagay sa buhay. Napakaganda ng sinabi ni Sheila. Maraming dahilan para magpasalamat. Correct. diba? Oo. At saka yung yung sharing. Bukod sa sharing is caring, totoo talaga na kapag ka ikaw ay marunong magbigay, yung pagbalik sa'yo ng grasya ay siksik-liglig at umaapaw. Yes, sobra-sobra. Dumadaloy siya. Dumadaloy po siya. Kaya isa po itong panawagan para sa lahat ng mga tambalanistang mayayaman. Share your blessings. Andito lang po kami. It can be in cash or in kind. Baka sabihin nyo naman kasi, humihingi kami ng pera. Hindi. Pwede namang in kind. Ayan. In the form of gold earrings. Tama. Yan. In the form of Mayat de la Rosa Fine Jewelry necklace. Yan. Diba? Pero kung gusto nyo i-cash, go, why not? Pwede diba? din, Hindi, no? pero alam mo, totoo po yun na tayo po ay daluyan ng grasya. Aha. Yung mga tao na binibiyayaan ng matindi and so much, kaya sila binibiyayaan ng husto at binibigyan pa ng binibigyan. 'Di ba? Kasi alam ni Lord na sila ay magandang daluyan because money is a magnifier. Madami siyang minamagnify. Tama. Pwede niyang ma-magnify ang generosity mo, 'di ba? Na kapag ka may nagbibigay sa iyo o kaya may natanggap kang grasya, sinishare mo sa iba. So, it magnifies your generosity. Na ma-magnify niya rin ang kasamaan. Kasi kung madamot ka, greedy ka, sakim ka, na ma-magnify din ng pera yon. Tama. Nakikita din yon, 'di ba? So, choose your fighter. Anong klaseng pag-magnify, 'di ba? Yes. Oo. Ang gagawin mo sa pera mo. Oo. Pero ang pinakamaganda dito yung balik ng blessing is bumibilis pag yung decision mo nanggaling sa puso. Hindi yung dahil naisip mo lang na Correct. siguro may kapalit to. Oo, hindi. Sabi niya Oo, wala eh. Oo, kasi una may kurot sa puso mo nanggaling sa puso mo talaga na parang Ibigay siguro ko to. isipin mo na lang parang na-hypnotize mo na hindi ka nag-isip. Dahil Basta nasa heart mo, binigay mo siya. Diba? Kasi yun yung sabi niya hindi ko alam kung anong pumasok sa akin. Oo, bigla pero niyang inabot. Kasi grabe yung grabe yung imagination niya. Ano bang flavor yung flavor. kakainin ko dito? Siguro parang alam niya na kagad kung anong bubuksan niyang pelikula sa Netflix habang kinakain yung flavor ng Correct. donut na yun, di ba? So indeed, it was a simple sacrifice. Sacrifice siya kasi something from us taken, Correct. kinuha. So dahil nga gustong-gusto mo na gigil ka na doon sa donut, pero yung kapalit nga ang sarap. Kaya nga sabi ko, pinakamasarap na donut na nabili mo sa tanang Correct. buhay mo. Kasi Diba? yung kapalit, 'di ba? Tenfold, ika tenfold nga. pa. May cake ka na. May cake, tapos Nanalo nanalo pa pa yung yung nanay nanay mo mo sa Zumba. sa Zumba. Tapos may project ka pa. Kaya di nga, ba? na basic na merong extrang income, Oo. di ba? Napakaganda, nakaka-feel good naman Yes, oo. itong kwento mo. Kaya kayo mga kabisyo, kung meron din kayong feel good na kwento, pwede kayo mag-share Yes, sa amin. oo. Yung hindi naman kailangan laging may problema yung Correct. binabasa po namin. Pwede may mga ganito na feel good Oo. para yung mga iba na punong-puno na rin ng load yung Oo. kanilang utak at isip, hindi na magdagdagan sa mga negativity. Oo. Madagdagan ng positivity through mga feel-good na Correct. stories. Kasi ang naman po ng programang ito is to inspire. Hindi po kami sure sa mga pinagagawa namin dito kung Hindi, lahat no? ng sinasabi namin kung nakaka-inspire Correct, kami. or nakakainis, di ba? Pero ganun talaga, hindi Pero naman yung- namin mapiplease lahat Oo, eh. pero yung mga kwento na kagaya nito ni Sheila, di Yan ba? ang mga nakaka-inspire. Oo. Tapos kami
lang naman yung daluyan. Tama. Kami yung taga-basa, kami yung taga-kutya, kung merong Oo. kailangang i-judge, di ba? At Oo. basta daluyan lang din kami. Malay mo, Sheila, bumaha ng donut dito. Oh, di ba? Malay mo nga isang araw, isipin mo nakakatuwa yung yung tinatawag Jegs na full circle moments. Nakakatuwa lahat, lagi yun yung mga full circle moments na yan na kaya pala nangyari to sa akin dati kasi aabot pala ako dito. Yan. Oo. Oo. Alam mo, sa pagpapatuloy na ating Love Knows No Boundaries promo, yung susunod na season, Ay, nako. merong magandang kwento. Ikukwento ko siya pag naumpisa na tayo doon. Ikukwento ko siya sa Exciting inyo. to. Exciting siya. Kwento ko sa iyo mamaya. Bitin muna tayo sa chismis na yan. Pero ang ganda kasi parang, kaya pala nangyari tong bagay na to sa akin. Kasi aabot ako. After so many years, ito pala yung aking full circle moment. 'Di ba? So I love full circle moments. Yes. Gustong-gusto ko talaga yung mga ganitong klase mga kwento. Oo, kasi yung buhay natin, ang analogy ko sa buhay is a puzzle. So, maaring ngayon kung may pinagdadaanan ka, hindi mo siya maintindihan kasi yung another piece of the puzzle is Nawawala pa. mangyayari pa lang Oo. Kaya may mga ganyang na realization na parang kaya pala nangyari to kasi nakuha mo na yung part ng puzzle na Correct. kaya pala nangyari yun sa on the past. Kasi ito pala. ito pala yung dahilan. Oo. So ito yung sinasabi natin na lahat talaga may dahilan. Good or Oo. bad. Yes, oo. 'Di ba? Na kaya pala masama yung yung paghiwalay namin or kaya pala kami naghiwalay or kaya pala ako tinanggal sa trabahong 'yan, 'di ba? O kaya pala yung mga gano'n na masakit 'yun Sa totoo lang kasi meron ngang dahilan. Eventually, 'di ba, that piece of the puzzle that's missing will find its Oo. place. Ika nga 'di ba? All thing works for good talaga. Yes, 'di ba? Ang sarap pa, nakaka-happy naman yung Ayan. yung kwento mo, Oo, Sheila. ganda Thank ng- you. ganda ng vibe, Correct, ang Oo. ganda. Parang feeling ko yung mga tambalanisang Oo. mayayaman, parang feel na nilang mag-share sa atin. Tama. By the way, our GCash number is 0928. Oh, actually, nagte-take Oh. note ako pag pero wala akong ma-take note kasi wala namang problema Wala. Sabi ko, Walang problema. Isa siyang reminder, 'di ba, Oo. na tayo po ay daluyan ng blessings. Mhm. Ganon. Ayan, oo. Kahapon nanood ako ng AG sa Hard Rock Cafe. I think magpa-perform sila ulit sa July sa Hard Okay. Rock Cafe Manila. Tapos meron silang kinanta doon, yung Jesus. Paborito kong kanta yun sa Ganda eh. niyan. Hindi ko alam na sila yung original. Ganda Paboritong kanta ko yun sa simbahan. Oo. Kasi favorite yata siya ng choir noon, nung bata pa ako. Tapos talagang, nung kinanta nila, sabi ko sa simbahan yung kantang yan Oo. Sabi ko, tapos it's yung kahit na kumanta sila ng nasasaktan ako, oh baby. Alam mo yon, yung may mga ganun sila mga kanta. Nag-request nga ako, sabi ko, pwede niyo po bang kantahin yung Christmas bonus? Ba't kaya hindi ako pinagbigyan? Masyadong matagal ba? Ba't kaya hindi ako pinagbigyan? Kanta naman nila yung Christmas bonus. Pero ang ganda nung kantang Jesus. So may mga... Ang ganda ng yung ang rendition ganda. niyan Ng Jesus. 'Di ba parang siya ang iyong kailangan, Oo, 'di ba? Sandigan, kaibigan mo. Ayan. Siya noon, bukas, ngayon. Ang yan. ganda. Ang ganda. Ang ganda. Parang yung pagkatapos ko marinig yung kantang yun, parang ganda. Tapos kanina pinakikinggan ko sa office, ang ganda. So parang katulad siya ng kwento ni Sheila na ang ganda na Oo. nakakagaan lang ng kalooban. Doon talaga makikita mo yung maturity, Dati, ang maano mo lang basang-basa sa ulan. Pag medyo mature ka na yun, Jesus na. Hindi ko nga alam, akala ko nagjo-joke. Na kasi nga favorite ko talaga yung kantang Oo. yun, 'di ba? Pero kung halimbawa bata-bata ko, tapos narinig ko yun, nakinanta ng ages, baka pwedeng hindi ko mapansin, Oo. 'di ba? Ganun talaga, lang nga namang may edad ka na, hindi ka pa nakikinig sa mga Jesus na songs. Pakatandaan ka, Bisyo, malapit-lapit na tayo. Ito na ang time umactive sa church. Pa-expire na. Pa-expire, pabulok na tayo mga friends. Kailan ka pa magbabago, di ba? Ay, nako, nakakaloka. So, in other words, iba rin yung
kasiyahan at kagaanan ng kalooban kapag ka ang exposure mo or ini-expose mo ang sarili mo sa mga kwentong magaganda, Yes, oo. 'di ba? Mga kantang magaganda, Oo. 'di ba? Yung mga nakakatulong kasi kapag ka sinurround mo rin yung sarili mo ng darkness, Yes. ng puro negativity, balitang nakaka-stress, Lalo 'di na sa ba? panahon ngayon. Correct. di ba? Yung ano ba to? Kanina duman sa feed ko yung Epstein files, yung parang Oo, yun. Epstein. O, basta Basta sa yun ibang na yun. bansa Basta yun. sa ibang bansa. Ikaw na may anak, masistress ka, magpapanik ka. Correct. Kaya pagka ganyan, divert ka kagad. Hanap ka ng kanta na nakaka-inspire. Hanap ka ng article na nakaka-inspire. Ganyan. Oy, batiin ko lang pala itong Lala Move Rider Uy! na book ni Mrs. si Rolando Reyes Uy, na Kuya Rolando. nakikinig daw siya palagi. Uy, thank you naman. Salamat, Kuya Rolando. Oh, pinakita niya pa nga, ito, nakikinig ako sa kanila. Oh. Oh, talaga? Pati si Kuya Alex sa pareha, nakatutok din. Ay, pareha sila. Oo. That portion was brought to you